visible ito pag May month from March until May. Kasi it's a peak summer in the Philippines. Very clear water. Yung mga kasamahan ko from my village. Hala, greetings na kayo. Ayan. Sarap maligo. Parang ayaw na nilang bumaan. Ayaw na nilang magano sa tubig. Sarap-sarap na maligo. Malamig ang tubig. Kahit na mainit, parang ayaw nang mag-alisan. Sabi ko mag-lunch time na, ayaw na mag-lunch. Sarap ang tubig. Sarap-sarap. Malala mo sa kaw! Ay, grabe! Hindi naman. Nagpapatawa naman. Walang siya. Makarao na kita ko. Maka na daw. Lunch time. Kanina pa kami dito mga picture. Kami lang dito. Ngayon kami naghali sa harong. Ladies and gentlemen, punta na kayo dito. Next time. Ayun Bicol. Bicol region. Ayan, yung kabilang ano na yan, sa Kapangguanis na yan. Sawa-sawa no, ang ganda ng ano, bubbles ng ano niya, oh. Ayan, ang ganda ng bubbles. To catch fish here is prohibited. So it's beautiful. It's like a paradise, a virgin island. So it's virgin island. Maganda dito mag-honeymoon. Kayo lang dito. Yan o. We made a tent. Pero hangin lang namin yung tao. Paikot. Ito lang o. Just like it's very cute island. That just it is. And that's also mountain. Dalawang magayon. Malinaw mayon. Mount mayon. Just like this. The island. The coral. Ito mga seaweed na yan. Seaweed. Dito pwede ano. Kaya yung basura dadalhin. Pati yung pag kumain ka tinik ng pagkain mo ng isda dadalhin. So, very beautiful, very clear. Ganito lang paikot na. Just look out. Parang hindi ka ano yung camera. Ang ganda ng tubig. Salpis ng tubig. Ang paikot na. Yung may blue, yan naman isda na dyan. From this blue color of water from here. Pero bawal kumuha dito ng isda. From here, marami na dyan isda. So you can swim with the fish from here. Ito, pwede dito langi lang muna. Pero pwede din maglangi doon hanggang sa gusto mo. To get the coral to bring with you is prohibited. Bawal po. Pilihin na yun. Dito. Dadalhin. Yun lang. Ito lang po kami. Only 11 minutes from Bye-Bye to Kitsan to come here. This is proud of Tiwi Island. This is for this coral island.
proud of TV. This is our nature, our precious. Our tourist. Mga padres pa. Kulang-kulang siya, oh. Ikot lang, isang hakbang lang ngayon, eh. Ganda ng tubig, salpak-salpak. Yung cloud ni Mount Mayon, saka yung ano ng tubig, yung bubbles, tiny bubbles. Ayan, oh. Pwede dito mag-parallel dance yan. Yung cloud ni Mount Mayon, yung bubbles ng parang ayaw ko naman sa yung video. Ang ganda kuhanan yung bubbles yun. Ang ganda ng water. Dito na muna kami at pagkain ang lunch time. Picnic. Picnic, but you have to bring your own garbage back home. Ganito lang siya po. O yan. Yung mga ganito. Yan, mga coral na yan. Yan siya. Hindi ito pwede dalhin. You don't bring back here to your home. No. Hindi ito. Yan. Sige, lunch time. This is from a village. Talay mo na liyan ang bato. Sayang na yung tarahupan. Ayan. Sarap mag-picnic. eh. Ayan. Simot-simot. This is the May masiyan tara sa rangga po. motor. Yan. Magsimasi. Sinandang. Bangka. Nari para waya di. Ayan. The bangka. Owner. Luwagay naman si Paday. Ayun. So, ano kon? Okay. Araliw na sana. Lunch time na kami mamaya ulit. Oh, ang ganda ni Mount Mayon, ni Magayon. Okay, Mount Mayon, Magayon. Para ito dito. Cool, mga makul. Lunch time. Ganda ng tent namin.